Ganito ba ang mga motor? Yan, mahirap panda rin, lalo na sa umaga. Yan, mamamatay pag hindi natin i-rev. Ayan, namamatay na naman. Okay, start natin ulit. Ayan. Mahirap panda rin, lalo na sa umaga. Yan, mamamatay. Una natin gawin, i-adjust lang natin itong kanyang minor. Baka mababa lang kanyang minor. Yan, dito po tayo mag-adjust sa may butas. Yan, dito natin, yan, gamitan natin ng flat screw. Yan, at iikot natin counterclockwise. Yan, para tumaas po ang minor. Pag mataas ang minor, ikutin clockwise.